from Philippines. Hello guys, welcome to my live.
Expo kaya kung ngayon pa lang, Sakit ng likod. Matalas din ang bibig kapag alam niyang ako ang may pagkukulang o ako ang nagkasala. Walang preno ang bunganga niya kapag sinimulan na niya akong pangaralan kahit na ako ang ate niya. Sabi nga nila, age is just a number dahil kahit 20 anyos na ako noon, ay mas mature pa kaysa sa akin si Patricia kung mag-isip. Papadudot pagtungtong ko ng senior year ay mas lalo pa akong naging busy sa pag-aaral. Hindi ko na noon magawang kumain sa dami ng mga requirements at reviews na kailangan kong gawin. 5 hours na nga lang din ang tulog ko noon, kaya aaminin kong nahirapan akong isingit si Michael sa schedule ko. Pressured na ako noon sa school requirements, pressured din ako sa relasyon ko. Muntik na nga akong sumabog noon papadudot dahil hindi ko na alam ang gagawin ko. Tatlong buwan na rin akong hindi nakakauwi sa bahay noon. Kaya naiintindihan ko rin naman siya kung bakit naghahanap siya ng kaunting atensyon mula sa akin. Dahil kulang ang ibinibigay kong effort sa relasyon namin ni Michael ay siya na mismo ang pumuno ng kakulangan yun. Kasagsagan noon ng final exam namin papadudot ng bigla akong isurpresa ni Michael. Lumuha siya ng Maynila para siya na mismo ang makipagkita sa akin sa Baguio. Dahil namimiss na raw niya ako. Ang naging problema nga lang papadudot May kamanganan timing lang talaga ang pagdating ni Michael dahil mga panahon yun ay mas priority ko ang pag-review. Hindi ko siya nabigyan ng oras at hindi ko naibigay ang atensyong gusto niyang makuha. Dahil dito ay nagkaroon kami ng matinding awayan. Gawa na rin siguro ng halo-halong emosyon ay sumabog na ako papadudot. At isang desisyon ang nagawa kong nagpabago sa parehong buhay namin ni Michael. Papatutot nakipaghiwalay po ako kay Michael. Punong-puno na po ako noon sa mga reklamo niya na parang batang hindi mabigyan ng candy ng kanyang nanay. Alam naman po nating lahat na ang mga huling taon ng kolehiyo ang isa sa mga pinaka-critical na panahon sa pag-aaral. Kaya nawala na po ko ng choice kundi tapusin na lamang ang mahigit 5 taong relasyon naming dalawa.
Wala talagang lugar ang pag-ibig noon para sa akin dahil priority ko ang studies ko. Nag-decide akong tapusin ang relasyon namin ni Michael dahil sa halip na maging inspirasyon ay naging pabigat na lamang ito sa pag-aaral ko. Pareho kaming ma-pride ni Michael at hindi niya pinaglaban ang relasyon namin at ako naman ay pinanindigan ko ang naging desisyon ko. Bumalik siya sa Maynila na broken-hearted, alam kong nasaktan siya sa ginawa ko. At maging ako naman noon ay nalungkot din noong hiwalayan ko siya. Pero katulad nga ng sinabi ko ay wala pang lugar ang emosyon na yon sa isip ko dahil sobra pa akong tutok sa pag-aaral noon. Hindi ko nga po agad nalaman na lumipad na pala papunta ng Australia si Michael. Weeks pagkatapos ng breakup namin para doon daw mag-move on, ayon kay Patricia. Doon kasi nakatira ang nanay niya at ang pangalawang pamilya nito at mabuti na ninyo at papadudot para po kami makapag-focus sa sarili naming buhay. Sa pagkawala ng problema ko sa pag-ibig, papadudot, ay tinuong ko ang buong atensyon ko sa pag-aaral. Natapos ko ang bachelor's degree at mabilis na nakapag-apply sa med school kung saan ay inabot ako ng panibagong 4 na taon bago ako naging intern sa isang ospital na isa pang taon. Sa awa ng Diyos ay nakapasa naman ako sa licensure examination at matapos makuha ang lisensya ay nagpahinga na muna ako ng 1 taon bago ako nagsimula ng residency training para sa pediatrics na inabot naman ng 3 taon. Matapos ang residency ko ay nag-training muli ako ng 3 taon pa para naman sa fellowship. Papadudot umabot po ng 16 years ang ginawa mong pag-aaral para lamang maging ganap na doktor. Hindi pa kasama rito ang elementary at high school. Sa 16 na taon na yon ay hindi sinasadyang nahiwalay ako sa pamilya ko. Inaamin ko na marami akong nakaligtaan sa buhay ng mga kaibigan at kamag-anak ko. Wala na nga noong balita kay Michael na 3 years ago ay bumalik na pala ng Pilipinas, maging si Patricia na may boyfriend na pala for 5 years. Para akong bumaba sa bundok at ngayon lang nakapag-update sa mga buhay-buhay ng mga taong malalapit sa akin. Pero ang hindi pinaasahan sa lahat ay nang biglang ipakilala sa akin ni Patricia ang kanyang boyfriend na matagal na niyang pinagtago sa akin. Ay, sa wakas, nandito na yung doktora. Sorry, nagagaling ko lang sa ospital. Nag-rounds pa kasi ako eh. Okay lang. Kade-deliver lang din naman ang mga pagkain. Hindi kayo nagluto? Aba, sinong magluluto? Ikaw? Busy din naman ako sa work ko, no? Eh, bakit may handaan? Ano ang okasyon? Of course! Kailangan natin i-celebrate na sa wakas. Matatapos na rin ang fellowship mo. Wow! Bongga naman! Ano nga ulit yung subspecialty mo? Pediatric oncology. Congrats! Kung ano man yun. Baliw! Ako nagda-diagnose at gumagawa sa mga batang may cancer. Wow! What a very noble job! Ano ba? Kain na nga tayo. Kanina pa kumakalam tong sigura ko. Ate, may papakilala sana ako sa'yo. Ha? Sino? Pero i-promise mo sa akin na huwag kang mabibigla, ha? Bakit naman ako mabibigla? Si Ding Dong Dantes ba yan? Basta i-promise mo sa akin. Okay. Sino bang ipapakilala mo? Ay! Halika na rito! Hi, Pearl. Michael? Anong ginagawa mo rito? Anong nangyayari, Patricia? Hindi ko maintindihan. Ate, diba nabanggit ko sa'yo noon na may boyfriend na ako? Oh, na ayaw mo ipakilala sa akin. Teka, oo, si Michael ang boyfriend mo. What? Ate, mag-explain ako. Sige, makikinig ako. Nagwalay kayo ni Michael. Hindi ba lumibad siya sa Australia? Pilit siya sa'yo noon, pero concerned pa rin siya sa'yo. May kagdi gusto ng Joy. Na biglaan yung pagkakulay mo, di ba? Ako yung magiging source ng mga sa'yo. Nagkaroon kami ng
Dapat na ang single baga. bansa siya. Then, mag-agree na lang ng communication namin. Eventually, after 5 years, nandito siya sa akin. Ate, hindi ko naman sinasadya na mag-feelings kay Michael eh. Pero wala na akong nagawa. Na-in-love na ako eh. Kailan? Kailan naging kayo? 5 years after the breakup. Ate, sana magalit. So, 10 years? 10 years na kayo magkarelasyon at hindi ko anak? Ano nangyari yun? Ate, maraming nangyari yun habang busy ka sa pag-aaral. Oo, sabi ko si Michael. Pero nagkahiwalay din kami after 2 years. Tapos last 2015, nagkabalikan rin kami. Nagkahiwalay man kayo, nagkabalikan, or whatever. My point is, hindi ko alam. Kasi wala akong idea. Bakit? Bakit mo tinago sa akin, Patricia? Awan tabog ta. Natatakot ako sa pwedeng mangyari. Kataon man di si Auntie tabog. Mahal mo si Michael eh. Pero hindi ko naman pwedeng pintahan ako siya. Mahal ko na talaga siya. Patricia, saan ka magalit? Ako nandito sa kanya. No, hindi ako galit. Bakit naman ako magagalit? We broke up, right? So, kung sino ka nang ligawan mo, kahit si Patricia pa yan, it's okay. Hindi ko naman hawak ang buhay ko eh. Hindi ako galit dahil si Michael ang naging boyfriend ko. Nagtatampo ako na after all those years, hindi ko pinagin sa akin na siya pa ng boyfriend ko. Ayoko kasi masaktan ka eh. Tsaka sobrang busy ka pa rin sa med school. Sa licensure exam. Ang dami kong problema nun, kaya ayoko nang mapagdag pa. Ganun na ba ako kamanhin mo? Sa Facebook, hindi ba kayo nag-upload ng pictures yung dalawa? Nag-upload. Nakalimit ng post ko eh. So, hindi ko rin makakita yung mga post ko kasama si Michael. Eh si Mama, hindi ba lang niya ako in-inform? Nag-post na siya. Ganun ka katakot sa akin? Grabe! Wala akong masabi ah. Well, congratulations! Good luck sa relationship yung dalawa. Okay lang ba sa'yo na Okay na okay! Ano ba? Masaya ba kayong dalawa? Kung masaya kayo, eh di wala na problema. Mapatutun sa totoo lang ay sobrang awkward na muling pagkikita namin ni Michael. Hindi naging maganda ang pag-iwalay naming dalawa. Kaya noong muli kaming nagkita ay hindi ko alam kung paano ko pa siya i-approach. Wala kami naging closure. Hindi ko alam kung galit pa ba siya sa akin dahil sa nangyari o kung nakapag-move na ba siya sa relasyon namin. Wala akong alam. Sobrang daming katanungan ang tumatakbo sa isipan ko noon ng mga panahon yun. Mas lumala pa ang sitwasyon o malaman kong si Patricia na ang bago niyang girlfriend. Sa dami ng babae pwedeng ipalit sa akin ay bakit ang kapatid ko pa. At sa dami ng pwedeng i-boyfriend ng kapatid ko ay bakit ang ex ko pa. Pero katulad ng isang supportive na kapatid na nakita ko sa dalawang support ako kahit na sa loob-loob ko ay medyo naapektuhan ako papanugot. Aminin ko naapektuhan talaga ako nang malaman ko na ang ex-boyfriend ko at ang kaisa-isa kong kapatid ay magkasalitahan na pala kayo. Ilang taon ako nawala ng komunikasyon kay Michael tapos malalaman kong si Patricia na pala ang pinakasama niya. Para po akong nakaramdam ng betrayal kahit na alam ko naman wala dapat akong karapatang makaramdam ng ganong klase ng emosyon. Dahil sa simula pa lang, ay ako na tumako sa relasyon naming dalawa ni Michael. Tuwing nagkakasama kaming tatlo ay napaka-awkward ng paligid papadunod. Alam ko sa sarili ko na may nararamdaman pa rin ako para kay Michael. Pingit ko lang yung pinatago o kasagsagan
basagin ang pag-aaral ko. Pero ngayon na available na ang oras ko ay aaminin ko na medyo umaasa rin ako na baka may chance pa na kaming dalawa ni Michael ay magkabalikan. Yun nga lang ay hindi na niya ako nahintay pa. Para hindi na ako masyado maapektuhan pa ay medyo na-distansya po ako sa kapatid ko. Hindi po talaga ako komportable makita na sweet silang dalawa ni Michael na parang walang kapitan sa amin ang boyfriend niya. Sa totoo nga niya, papadudod, ay medyo umasa pa ako na baka hindi rin sila magtatagal pero hindi ko inaasahan na nasa planning stage ng karasikaan ng pagpapakasal. Sorry nag-traffic ako. It's okay. Kararating ko lang naman. Biglaan naman kasi yung tawag ko. Bakit mo pala ako gusto mong kausap? Hindi ko sana ako nagpapalo sa'yo eh. Hindi ka busy. Ano bang klase pa ko? Plano ko sana surprisehin si Patricia. Gusto ko na mag-propose sa kanya. Talaga? Oo. Matagal na kami magkarelasyon eh. So, I think oras na rin para mag-settle down. Saka hindi na tayo bumabata. Tama nga naman, pero anong kinalaman mo sa magiging proposal mo? Gusto ko sana magpatulong sa'yo. Plano ko mag-propose sa bahay niyo. Actually, may mga nakusap na ako na mag-aayos sa bahay for that day. Simple setup lang naman para makapag-celebrate na rin tayo after ng proposal. Ang gusto ko sana, samahan ko muna si Patricia that day. Para huwag muna siyang umuwi habang nag-prepare kami sa bahay niyo. Yun lang ba? Oo naman, pwede mo namang gawin yun. Madali lang naman pala eh. Seryoso na talaga kayong dalawa. Abay, girlfriend si Patricia. Mas nakilala ko nga ang sarili ko lang sa kanya. Marami ang mga sa buhay because of her. Sa dami ng mga babae na kilala ko, siya na ang pinaka-wife material. Talaga ba? I'm sorry. Actually, may point ka naman eh. Alam mo, marami ako naging pagkukulang nung tayo magdalawa. And I totally understand. Marami kang nagustuhan quality sa kanila kaysa sa akin. Actually, quality-wise, nagkakaroon ka na lang ng Patricia. I'm just a plain old boring sister. So, naiintindihan kita. Pearl, magkaiba man. Pero pareho siya ang mga magandang qualities ni Patricia. Hindi mo na kailangan mag-explain. Hindi mo kailangan bigyan ng mga sugar. Basta ang atin lang. Masaya ka dito. So, masaya na rin ako. Basta ba, may pangako ko sa akin na hindi mo sasaktan si Patricia. Of course. Hindi ko gagawin yan. Alam mo yan, Pearl, kasi ikaw ang never kita sinaktan. Right. Ako yung bumasag sa puso mo eh. Dahil ka sa ginawa ko. Nakakasal ko. Nagalit ako. Nasaktan ako sa nangyari. Pumunta ako sa Australia kasi sa nangyari. Alam mo na ba kayo ako pumunta ko? Kahit na gusto na akong kunin ni Mama. I stayed because of you. Tapos, nakuha mo lang ako. I'm sorry. Pero, worth it naman, di ba? Tingnan mo, doktora ka na. Nakuha mo na sa bukas yung matagal mo ng pangarap. Nakuha ko nga. Pero marami pa naman ako isinakripisyo. Bakit? Nagsisisi ka ba sa nangyari? Ako? Hindi ko alam. Masyadong mabigat yung term na nagsisisi eh. Nangihinayang siguro. Pwede pa. Mahal mo nga ako, Pearl. Kailangan ko bang sagutin niya? Sorry, hindi na pala dapat tinatanong yun. Tinawagan mo ako dito para humingi ng pabor para tulungan kitang mag-propose sa kapatid mo. Huwag mo na nga tanongin kung mahal pa ba kita, Michael. Ano ba? Hindi na importante ang magiging sagot ko doon. Sa tulong ko, Papa Dudut, ay naging successful ang surprise proposal ni Michael kay Patricia. Magsisinungaling ako kung sasabihin kong hindi ako nakaramdam ng hindi nang makitang masaya na sa isa't isa ang dalawa. Pumasok din sa isipan ko ang tanong na kung hindi ko kaya hiniwalayan si Michael noon ay sa ganito rin kaya kami hahantok. Sa isang proposal kung saan ay tatanungin din ako ni Michael kung gusto ko ba siyang pakasalan at sasagot naman ako ng oo. Kung nangyari yun, ay sigurado ako na ang saya-saya ko ngayon. Siguro ako ngayon ang engaged, kaso hindi.
Nandoon na po ng panahon yon sa gilid, nakahawak ng cellphone upang kuna ng video ang memorable moment nilang dalawa habang lihim na naiingit sa pagmamahala ng kapatid ko at ng ex-boyfriend ko. Papadudot maituturing na ba akong masamang tao kung lihim kong hinihiling na sana ay hindi mag-yes ang kapatid ko? Siguro nga dahil pinagkakaitan ko sila ng kasiyahan. Sa sumunod na taon ay nagpakasal na sina Michael at Patricia. Sobrang bongga ng kasal, papadudot, na sa tingin ko ay aabot ng mahigit 1.5 million ang nagastos nila. May kaya kasi ang pamilya ni Michael. Sa Australia nakatira ang nanay niya samantalang may sarili namang negosyo ang tatay niya. Bukod dito ay nagtatrabaho bilang marketing associate si Michael samantalang accountant naman si Patricia. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit kaya nilang kumuha ng 3 floor ng hotel para sa kasal nila at magkaroon ng malaking reception. Siyempre, papadudot ako ang tumayong maid of honor ni Patricia. Ayos lang naman sa akin yon dahil nang panahong yon ay medyo tanggap ko na hindi para sa akin si Michael. Kung ano man ang nararamdaman ko sa kanya, ay pilit ko na lang itong ibinaon sa libot dahil hindi na para sa akin ang puso niya, kundi pagmamay-ari na ito ng kapatid kong si Patricia. Pagkatapos ng kanilang kasal at 3 weeks na honeymoon sa Italy, ay pumukod na sa amin ang bagong kasal. Pareho pa rin kasi kami noong nakatira ni Patricia sa bahay ng magulang namin, kaya nakahinga ko nang lumipat na sila ng tirahan. Kahit doktora na ako noon, papadudot, ay hindi pa ako stable doon, kaya huwag niyo akong sisihin kung bakit sa nanay ko pa nakatira. Dahil kalahati ng taon ko ay ginugol ko sa pag-aaral. Anyway, pagkatapos ng 2 taon, kung saan ay inaasahan ng magkakaroon ng panganay na anak sina Michael at Patricia, ay isang masamang balita ang natanggap namin mula sa kanila. Hirap palang magbuntis si Patricia. Papadudot bilang kapatid ay trabaho ko ang i-comfort si Patricia sa pinagdadaanan niyang problema. Siguro ay oras na rin para ako naman ang maging sandalan niya na ngayong ko lang na-realize ay hindi niya malimit na ginagawa. Doon ko lang napagtanto, papadudot, na hindi ako ang takbuhan ni Patricia kapag may problema siya. At napansin ko rin na hindi siya gaanong nagsishare masyado sa akin ng problema. Hindi katulad ko na open book ako kay Patricia. Alam niya lahat ng sikreto ko, lahat ng baho ko. Hindi ko alam kung dahil ba masyado akong marupok at dependent. Samantalang independent naman si Patricia at kayang tumayo sa sariling paa ng mag-isa. Matagal na raw nilang alam na mag-asawa ang kondisyon ni Patricia, pero ngayon lang nila ito ipinaalam sa mga malalapit nilang kamag-anak. Noong una ay plano sana nilang magampo ng bata, pero ayon kay Michael ay gusto raw niyang magkaroon ng anak na nanggagaling mismo sa kanilang dugo. Kaya naman sinubukan pa rin nilang bumuo ng anak sa pag-asang makakatanggap sila ng milagro. Pero maila pa rin ang kapalaran sa kanila. Isa sa mga naisip nilang solusyon para magkaroon ng anak ay ang surrogacy, kung saan ay kukuha sila ng isang surrogate mother na magdadala ng kanilang anak. Papadudot, mahal ang bayad ng isang surrogate mother at maliban dito ay mahal din ang procedure. Milyon ang kailangan nilang bayaran para sa compensation, healthcare cost at pati na rin sa mga legal fees. Hindi pa dito kabilang ang ilang pang gastusin na kakailanganin ng surrogate mother. Ang napagkasunduan ni Michael at Patricia para makatipid sa gastusin ay ang gawin akong surrogate mother. Opo, papadudot. Sa dami ng pwede maging surrogate mother ay ako ang napili nilang kumarga ng kanilang magiging anak. Patricia? Ginagawa niyo rito ni Michael? May problema ba? Hinihintay namin kayo ni Mama. May gusto sana kaming sabihin. I think nasa clinic pa si Mama eh. Mamaya pa uwi yun. May nangyari ba? May bad news kami ni Michael eh. Ano nangyari? Kanina pa ba kayo rito? Bakit hindi niyo ako tinawagan? Hinintay ka na namin. Hindi naman kami nagmamadali.
Michael, ikaw na ba magsasabi? Bakit? Ano ba yun? Kinakabahan naman ako sa inyo. Paano ko ba sasabihin to? Last year kasi, nalaman namin sa OB ni Patricia na wala raw siyang kakayanang magbuntis. What? Bakit? Paano niyo nalaman na hindi na niya kayang magbuntis? Nagkaroon ako ng miscarriage last year. Masyado raw maliit yung uterus ko para magdala ng baby. Oh my, Patricia! Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Hanggang ngayon ba ayaw mo pa rin mag-open up sa akin? Hindi naman sa ganoon, pero umaasa kasi kami ni Michael na baka magkaroon kami ng swerte. Malay namin, bigla na lang kaming mabiyayaan ng miracle baby. Kaso nga lang hanggang ngayon, hindi pa rin kami pinapalad. I'm so sorry. Tanggap ko naman na. Actually, tanggap na namin ni Michael yung kalagayan ko. Tsaka in this day and age naman, marami ng medical procedures na pwede maging option para makabuo pa rin kami ng baby. Oo, tama yan. In vitro fertilization, successful yan. Kailangan nila maghanap ng surrogate mom. Actually, naisip na rin namin yan. Kaso nga lang, masyadong mahal ang surrogacy eh. Alam mo naman, binabawi pa lang namin yung mga nagastos namin sa kasal. Oo eh, anong plano nyo ngayon? Michael, pwede bang maiwan mo muna kami saglit? Gusto ko lang makausap si ate ng mag-isa. Okay, sige. Labas na muna ako. Ate, sobrang tagal namin pinag-isipan to ni Michael. Matagal na talaga namin gustong magkaanak. At ito na lang talaga ang naisip naming solusyon. Sana matulungan mo kami sa problema namin. Ano bang may tutulong ko? Sabihin mo na lang sa akin. Gagawin ko lahat para makatulong lang ako. Gusto sana namin na ikaw ang maging surrogate mother na magiging anak namin. Ako? Wait lang ha. Tama ba yung narinig ko? Ako ang gagawin yung surrogate? Sana. Ate, doktor ka. Alam na alam mo kung gaano kamahal ang surrogacy. Kaya napag-usapan namin ni Michael na malaki ang maitutulong mo sa magagastos namin kapag ikaw ang tatayong surrogate mother ng baby namin. Kapag pumayag ka, hindi na namin kailangang umupa ng surrogate mother. Sandali lang, Patricia, ha? Kasi masyadong masyadong malaki itong hinihingi ninyong pabor sa akin, eh. Alam kong mahirap para sa itong hinihingi namin pabor. Pero sana naman, ate, mapagbigyan mo kami. Mahirap talaga. Mahirap, Patricia. Eh, hindi pa ako handang magkaroon ng baby sa loob ng tiyan ko. Sige na, ate. Para sa akin naman to, eh. Huwag ka namang maging selfish. Selfish? Kapag ba tumanggi ako sa gusto ninyo, magiging selfish na ako? Bakit? Wala na ba akong karapatang magdesisyon para sa sarili kong katawan? Sana naman naisip ko rin ako. Ako na walang kakayahang magkaanak, ate. Eh, sorry talaga, pero huwag mo nang ituloy yung sasabihin mo. Gets ko na. Patricia, sandali lang naman. Bakit pa nga ba ako humingi ng tulong sa'yo? Alam ko naman sa simula pa lang ganito ang mangyayari. Ano bang ibig sabihin yan? Patricia, sandali lang! Ate, tuwing nangangailangan ka ng tulong, ako ang lagi mong tinatakbuhan. Nandiyan ako palagi kapag hindi mo alam ang ginagawa mo. Ngayong ako naman ang nangangailangan ng tulong, hindi mo ako matutulungan? Tapos, nagtataka ka kung bakit nagtatago ako ng sikreto sa'yo? Ngayon, alam mo na ang sagot. Patricia! Papadudod, hindi naman po ako against sa plano nila Michael at Patricia na maghanap ng surrogate mother para mabigyan sila ng anak. Pero hindi naman din po ako papayag na ako ang maging surrogate mother nila. Masakit na nga po sa akin na sa kapatid ko napunta ang lalaking minamahal ko. Ako pang tumayo nilang maid of honor tapos gusto pa nila ako ngayon na ako ang magdadala ng magiging anak nila. Tumanggi po ako papadudod sa hinihiling na pabor sa akin ni Patricia. Never pang pumasok sa isipan ko ang maging isang ina. Not to mention ang mga anak na hindi naman magiging akin. Hindi basta-basta hinihiling sa akin nila Michael at Patricia.
Nangangailangan ito ng matinding paghahanda, mentally, physically, at maging emotionally. Kaya hindi po ako pumayag. Dahil sa ginawa kong pagtanggi papadudot, ay ako ang lumalabas na masama, hindi lang sa mga mata nila Patricia, kundi maging sa mga kamag-anak ko. Para bang ako ang naging kontrabida sa buhay nila dahil ako ang naging dahilan kung bakit hindi nila makuha ang kaligayahang kanilang inaasam. At dahil sa nangyari ay nagkaroon ng lamat ang relasyon namin ni Patricia. Ilang buwan din kaming hindi nag-usap. Sa bawat paglapit ko sa kanya ay lumalayo siya. Wala naman akong karapatang magreklamo dahil ang lahat ng simpatya ay na kay Patricia. Pakaramdam ko noon ng mga panahong yon ay tila ba wala akong kakampi. Hindi ko mailabas ang hinanakit ko. Hindi ko maintindihan kung bakit parang hindi nila makuha ang punto ko. Hindi man lang nila maintindihan ang nararamdaman ko. Sa puntong iyon, Papa Dudut, ay pinagsawalang bahala ko na lamang ang emosyon ko. At sa uli, pumayag na lamang akong maging surrogate mother ng magiging anak nila Patricia at ni Michael. Anong gawa? Oh, Pearl. Naparito ka. Nandiyan ba si Patricia? Gusto ko sana siyang kausapin. Sige. Nasa loob siya. Pasok ka. Naguri ka. Galit pa ba siya sa akin? Hindi ko naman masasabing galit siya. Pero may konting tampo siguro. Ganun ba? Pearl, kung hindi mo talaga kaya, okay lang kahit tumanggi ka. Hindi mo naman trabaho na bigyan kami ng anak eh. No pressure. Naiintindihan ko naman si Patricia. Tama nga naman siya. Sa buong buhay namin, si Patricia ang laging tagasalo sa mga problemang hirap akong solusyonan. Sa kanya ako laging kumakapit kapag hindi ko na kayang lumaban. Ngayon na nga lang siya hihingi ng tulong sa akin tapos hindi ko pa siya mapapagbigyan. Hindi rin naman kasi madali yung hinihingi namin sa'yo eh. Kaya naiintindihan ko nararamdaman mo. Alam mo, nagbago ka na talaga. Bakit mo naman nasabi? May empathy ka na kasi sa ibang tao samantalang nung boyfriend pa kita. Hindi mo man lang ako naintindihan no? Lahat naman tayo nagbabago eh. Inabot nga lang ako ng taon para makarating sa ganitong maturity. Hanggang ka. Sandali lang. Tatawagin ko si Patricia. Han? Andito si Pearl. Patricia? Oh, ba't nandito ka? Ano ginagawa mo rito? Pumunta ako rito para sabihin pumapayag na ako. Talaga? Oo. Pumapayag na ako maging surrogate mother ng magiging anak niyo. Ate, salamat! Habang buhay kong tatanawin na utang na loob to sa'yo. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya ngayon. Para saan ba't naging magkapatid tayo kung hindi naman kita matutulungan sa problema mo, di ba? Pwede ko bang tanungin kung anong nagbabago ng isip mo? Alam mo, na-realize ko na sa buong buhay ko, ikaw palagi ang katulong ko sa mga problema ko. Ikaw yung naging ate ko kahit na ako naman ang panganay sa ating dalawa. Na-realize ko na kapag nangangailangan ako, nandiyan ka palagi tsaka handang tumulong. I'm just returning the favor. Ngayon, ikaw naman ang nangangailangan. Siguro dapat rin na gampanan ko yung pagiging ate ko sa'yo. Kung kaya ko namang ibigay yung pangangailangan mo, bakit ko naman ipagdadamot? Salamat talaga, ate! Pasensya na rin pala sa mga nasabi ko nung nakaraan. Medyo na-disappoint lang kasi ako that time. Kaya nakabitaw ko ng salitang medyo masakit. Naging selfish talaga ako kapag pinagkaitan ko na kahit na ayaw ko naman i-provide sa iyo. Nakakalandala ako sa iyo kasi kailangan ko na.
Uy, ika-isa agad na dyan. Ikaw ang kabarangay. Mahal mo ba ang mga magulang mo? Dear mga patuloy, tayo mga tao ay may kakayahang mag-alga, mag-alaga ilat ng ating sarili, pag-ibig ang kamatay natin sa buhay. Kaya lang, minsan ay nakakalimutan natin ito dahil nagkakapag natin ng ibang prioridad. Ibang tao o bagay na mas gusto natin alagaan kaysa sa ating sarili at pamilya. Dahil yun ay napagdaanan. At wala sa mga karanasan yun ay natutuwa ko, kaya naman nag-design ko ako ni bahagi ang mga natutunan ko sa programa ninyong Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay pagpapakilala mo na ako. Ako si Kira, 26 years old at isa akong elementary school teacher dito sa Cavite. Nagsupo ako sa 5 magkakapatid at ang 2 kong ate na kapwa ay panganay at pangalawa ay meron ng sariling pamilya. Hindi sila nakapagtapos ng college dahil mas pinili nila magtrabaho sa Manila pinagkasamaan. At doon na nga sila nakilala ang kanilang mga Christian. Kami tatlo na PNJM po at nag-isang pang-ate ang iniwan sa poder nila nanay at tatay. At kung nasa 18 years old ako at akong 2016 ay nagpaalam sa akin sa PNJM na magtatrabaho na siya sa Manila bilang truck driver. Kapat ko. Ang iwada ay isang importanteng bagay sa ating buhay. Maaari natin itong bigay sa kahit isa ito, maaari bigay naman ito sa atin. Ngunit may mga ating pagpilitong negatibong bagay. Alam na agad na pagbibigay ng iwala sa mga panalitan sa bulan. Ayon nga sa idioma, naloko sa damit at lupa. Inisip sa atin. Ang ibig sabihin ay taong nagpapadam na mabuti. Pero may kasamaan pala ang ginagawa. Madalas tayong gagawin mo napapahamak dahil sa mabilis natin pagtitiwala sa isang tao na hindi man lang pinaalam ang buong pagkatao. Aminin ba natin o sa hindi ay may makapagkakataon tayo ay masyadong nagtiwala kahit na hindi pa natin kung anong kilala. Marupok, lalo na sa mga nagulang masalita na naman makulang sa kaya lalim-lalim. Tulad na lamang ng kwento ng pamahagi sa atin ngayong Sabado. Naumibig ang nagtiwala sa lalaki na akala niya ay mamahalin siya at makakalimutan. Gusto mo na ba mag-relate sa kanya? Sabi natin yan sa kwento ng pag-ibig buhay at pag-asa. Sana Buti tayo isa't isa. Sorry. Ano ang tijik nagpunta daw sa rang tijik? Nakatouch. Ang touch phone? Mamalum mo nga usaran ah. Rin niya po kanya. Eh, gusto pa kapin mo ah. Pwede mo yung
Kasi iba sa mga loyal na barangay na nakikinig. Itago, inalaman ko ako sa pangalan ni 32 years old at nasa loyal na nasa kasama ang aking iisang tao. Gusto ko sanang ipahagi ang mga pagkakas sa mga natin pinakasama. Para magsipin ako sa lahat ng mga Sa
Inom kasi kayo ng inom, hindi nyo kayang ilagay sa lalagyan. Ang sinabing hindi niya pababayaan. Magkakasama na kami ng matagal noon na labo ang pasyon. Sumama sa kaya naman isang gabi habang pupunta ang lahat sa bahay namin, ay kakula ng bukas na lang sa pagkain ng sili ay nasa kaban. Sa akin, lalo na ang kapatid niya kaya naman naging maayos ang pagigis sa puso. Pero manapang isang ito ay pag-isip ay sa aling na nagdaw sa bahay niya niya pa sa kanya kami nagirahan. Ito naman kami sa bahay pero maglaman na naman hindi nalilinis. Ay napaalam mo ka yung sa mga tayo sa bahay naalis ang pagkala ay pagsasama ay nasasabi ko sa kasama ko siya ay hindi niya ako ay magsasabi sa akin sa kasana ay nagsip na naisip ang malaki na ako at nasa yun lang pero makakala na kung may sa pakanay namin
Sinabihan na kita nung ano ng utusan ako, di ba? Sabi ko wala akong pera. Tapos pinangyari sa akin. Sinasabi mo kung magaling ko ka ng natin. Seryoso ka talaga? Anak mo tuloy yun. Anak natin. Sana maaga pa lang sinabi mo na sa akin ang buong bahay ng bilis mo. Ba't mo sa akin mo sinisisihan? Ako po ang kuha nito. Nakaplis ko ang sarili ko? Sinasabi ko lang, sana maaga pa lang sinabi mo na buong sa bahay ng bilis mo para nagawa ka para ng mga bilis. Pero mo yan, Hindi ba pwedeng magkuha ka na lang magkakahanap na tayo? Dami ko lang. Gusto magkakahanap ka ng mga pinipilihan. Tapos ikaw, hindi ka makasaya sa kakain pa na. dahil hindi ko makuha ka, Bernie. Pagpapos mo, construction worker ka. Saan ako kukuha ng bahay mo sa sa kanila?